Ngayon mga friendship, golden brown na siya. Hanguin na natin ang ating bacon. Hi guys! Welcome to my channel. Good morning. Today, magluluto ko ng kimchi pukumbap or kimchi fried rice. Siyempre, gamit natin yung kimchi at saka bacon. Kasi, paborito ng aking mga jonakis, lalo na yung aking lalaki. At syempre, yung babae ko rin gusto rin yung mga spicy na mga ganito maaanghang yun, ano yan sila. Kaya nag-request sa akin na magluto ng ganito, and this is my own version, and I hope na magustuhan nyo ito. Samahan nyo ako mga friendship sa aking pagluluto. Una, mga friendship, i-fry muna natin yung bacon at until golden brown. Tapos, hiwa-hiwain natin ng maliliit. So, yan, i-ano muna natin, fry until golden brown. Ngayon mga friendship, golden brown na siya. Hanguin na natin ang ating bacon. Sa pinaglutuan ng bacon, ilagay natin itong garlic na pinagkat na siya or pino. Isa lang natin. Tapos, ilagay natin itong kimchi na hiniwa-hiwa na natin. Hanggang mag-iba yung kulay ng kimchi. Ayun mga friendship, isunod na natin itong kanin. At ihalo-halo lang natin dito sa ang kanin at saka yung kimchi. Ngayon mga friendship, ilagay natin ang itlog dito sa pukumbaw, ayun to, sa mixture, at hayaan lang natin na maano siya ma-mix together. Ayan, hayaan lang ma-mix together ang ating itlog na nilagay dito. Tapos, pahinaan lang ang apoy at gagawa tayo ng sauce. So, ngayon mga friendship, gagawa tayo ng chili sauce. Ito yung chili paste na ayan yung chili paste. Kaanghang. Ito, kukuha lang ako ng 1 tablespoon. Ayan. 1 tablespoon. Dagdagan pa natin gawin nating 2 tablespoon kasi mahilig sa maangang yung mga anak ko. Ayan. 2 tablespoon ng chili paste or gochujang. Gochujang in Korean. Tapos, ito, kukuha tayo ng sesame oil. 1 tablespoon ng sesame oil. Ihahalo natin. Mix lang natin. Pagkatapos, kukuha tayo ng syrup. Kunin natin itong syrup ng corn syrup.
medyo manamis-namis siya, mga friendship. Kaya, yan ang gusto ng aking mga junakis. Ayan, i-mix lang natin together. Tapos, yung niluto natin, lalagyan natin ng konting dashida or parang magic syrup ba yun sa atin? Hindi ko alam. Basta dashida ang tawag dito sa Korea. Lagyan muna natin ng asin. Ito yung gamit ko na asin na yung konti lang. Kasi ano na rin yung kimchi, maalat. Kaya konti lang. Tapos lalagyan pa natin ng chili paste. Kaya lalo siyang maalat. Kaya konti lang ang lagay natin. So, ayan, nagtututong na siya, mga friendship. Tapos, ilalagay natin ngayon ang chili paste. So, ngayon, mga friendship, ilagay natin yung chili paste or gochujang na tinatawag nila. Ayan. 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 Tapos na. Ayan siya. Sayang eh. Gusto pa nga nila ito lalagyan pa ng maanghang na sili. So, ihalo-halo lang natin para ma-mix together yung chili paste natin, yung parang sauce na siya. Tapos, lagyan natin siya ng tawag dito? Ito yung ang tawag niya? Dashida or magic syrup pa yun sa atin. Katamtaman lang ang lagay. Ngayon, ihalo-halo lang natin mabuti. Then, so, isusunod na natin ang bacon. Ngayon, mga friendship, pagkatapos nating hiwa-hiwain yung bacon, ilagay natin dyan sa loob. Then, i-mix lang natin siya together. Yan. So, ayan, i-mix lang natin siya hanggang maano na sila, ma-mix together na nga. Ang lasa nito, guys, manamis-namis, maanghang. Hindi ako pwedeng tumikim kasi hindi ako magbe-breakfast ngayon at kailangan ko laboratory test. So, ayan, maano na siya. Ayun naman, mga friendship, gagawa tayo ng sunny side up ng eggs. Lalagyan natin ng herb salt. Yan. At pang nila yan, pang ulam na yung eggs. Ngayon, mga friendship, lagyan natin ng sesame seed. Lagyan natin ng sesame seed siya. Then, then i-mix together lang natin.
para masarap. Thank you, friendship, for watching. And I love you all. Ingat kayo dyan. Bye-bye.